Hi! Welcome sa isa na namang episode ng Unbox Minute. Ngayong episode, mag-unbox tayo ng professional color grade FlexScan EV2460 monitor. Black siya at gawa siya ni EIZO at gawa rin siya sa Japan. So ito ay pang professionals or content creators. Tara! Buksan na natin ang box at tingnan natin yung monitor at kit. Siyempre, meron siyang docks para sa quick setup guide. Then meron din siyang kasamang cables. So ito ay yung DisplayPort cable, USB hub cable para sa PC to USB hub sa monitor. Then meron din siyang tornilyo or screws para makonect yung monitor sa base plate. Meron din siyang power standard Euro power cable, so if nasa ibang region ka, pwedeng ibang type yung makuha mo. Ito naman yung base plate na may kasamang pamphlet para sa installation ng monitor arm to the monitor. Kung makikita nyo, pwede rin siyang maikot at syempre yung rubber feet para di siya dumula sa lamesa. Meron din siyang documentations like energy information card, information on recycling at contact information para sa service centers. Meron din siyang warning kit, info at safety information. Then, on recycling at syempre yung user manual at information sa pag-connect sa base plate sa monitor arm. Ngayon naman, tingnan natin ang monitor. So, connected na yung arm sa screen at kung makikita nyo, pwede rin siyang i-tilt. Then sa babang side, makikita yung ports para makonect siya sa base plate. Para sa deep dive review ng monitor na ito, huwag kalimutang i-hit ang like and subscribe buttons. Pwede mo nang i-pause ang video para basahin ng specs. See you in the next videos.